susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. The views and opinions expressed by the program host do not necessarily state or reflect the official views and position of Sunshine Radio DZR 1026 Manila, Suarosug Media Corporation, and Sunshine Media Network International. Sa problema mong legal, sagot sa katanungan, Pinoy Legal Minds. Sinong kaagapay, harapin ang katarungan, batas sa justisya sa Pinoy Legal Minds. Pinoy Legal Minds. Magandang umaga Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ating mga kababayan sa loob at labas ng bansa. Welcome po sa ating programa Pinoy Legal Minds once again on a Saturday morning. Ngayon po ay ika-21 ng Pebrero taong 2026 dito sa palatuntunang magbibigay sa atin ng kaalaman at magtuturo ng karapatan batay sa batas. Sa ngalan po ni kapartner MJ Mondihar, ako po si kapartner Carlo de la Peña. Live na live po tayo napapanood sa ating mga social media platform, sa Facebook pages ng SMNI, Pinoy Legal Minds, sa ating mga YouTube channel at maging sa rumble.com. At syempre, hindi kompleto ang programa kung hindi natin makakasama sa programang ito. Serbisyo publiko atin ng SMNI ay ang ating kapartner na si Kuya Mark Tolentino. Magandang umaga, Kuya Mark. Good day, Carlo, at sa lahat po ng mga followers natin sa SMNI. Ito yung kaibigan po ninyo, si Kuya Mark Tolentino. I'd like also to thank the management of SMNI for giving us an opportunity to share our knowledge sa batas in the name of public service. And of course, Happy Valentine's Day and Happy Chinese New Year sa lahat po ng mga followers natin dito po sa Pinoy Legal Minds. Ayan, at kaya po naka-red and gold si Kuya Mark. Yes. Kung he wat chai, kung he fat choy, Happy Chinese New Year. And of course, hindi natin pwede kalimutan yung mga sa araw ng mga puso. Happy Valentine's Day sa lahat. Kahit belated ng greetings sa... better late than never. Yes, better late than never. Kaya para naman po sa inyong mga katanungan legal, lalo na kung may kinalaman ito sa ating paksa ngayong araw na ito, ay naku, huwag kayong mag-atubiling tumawag o mag-text sa ating mga hotline na naka-flash sa ating screen o magpadala ng mensahe via sa ating social media live streaming. Ako, Kuya Mark, napaka-busy nyo po this recent weeks at ngayon lang po kayo ulit nagbalik sa programa. Yes, I'm so busy but I'll try my best na palagi tayo every Saturday sa Pinoy Legal Minds. Bibigyan natin ng oras in the name of public service. Yes, of course, ginagawa natin yung trabaho natin bilang abogado, bilang isang negosyante, but hindi pwede natin kalimutan ang public service through SMNI sa pagbibigay ng knowledge sa batas sa mga kababayan po natin. Kasi matagal ang SMNI, matagal na ang Pinoy Legal Minds, and kailangan natin ituloy-tuloy po natin ang serbisyo publiko para at least alam ng kababayan po natin, mga kaibigan po natin, mga kababayan po natin, alam nila paano nila depensahan ang kanilang sarili and alam nila ang kanilang karapatan sa batas po natin sa Pilipinas. Yan. At naku, ang ating pag-uusapan ngayong umagang ito ay may kinalaman sa mga nangyayari din sa ating bansa yes, ngayon. Tama. Tama yan. May mga isyong politika, but of course, may relationship din sa batas natin. So, anong topic natin ngayon, Carlo? Pero magandang topic natin Oo ngayon. nga, Kuya Mark. Ang topic natin ngayon, ako na magsasabi, malversation and falsification. Kaya simulan natin ang diskusyon at Kuya Mark. Ano ba itong malversation? Okay. Ang topic natin, malversation and falsification. So, ano ba yung tinatawag na malversation? Malversation is yung illegal misappropriation. Illegal misappropriation of public funds. Ang kailangan yung public funds na yan, yung tinatawag na funds na parang ninakaw, must be public funds. What do you mean by public funds? Galing sa kaban ng bayan. So for example, kung ninakaw mo private funds, hindi yan misappropriation or misappropriation of public funds. Kasi from the word malversation, kailangan public funds ang allegedly na ninakaw.
misappropriation, illegal misappropriation of public funds. And kailangan yung nagnakaw must be a public officer. Public officer who has control of the funds. Ibig sabihin, he must be an accountable officer and he has intent to gain. Ang ibig sabihin ng malversation, yung may kinurakot ka, may ninakaw ka na kwarta galing sa kaban ng bayan. Hindi siya private funds. Kasi private funds, ang tawag doon pag nanakaw, theft. But pag public funds, malversation. Ninakaw mo ang public funds, hindi ka lang kailangan public officer ka. And yung public officer, hindi lang ordinary public officer. You must be an accountable officer. When you say accountable officer, you must have control. Kailangan may control ka sa pera na ninakaw mo. So that is, malversation is misappropriation of public funds by a public officer who has control of the funds. Yun ang tinatawag na malversation. Yan. Ito naman pong yung isa pang topic, falsification of public documents. Ano po ito? Ang falsification of public documents, yung pinafalsify mo, parang pineke mo ang isang public documents with legal significance. So, pag pineke mo isang dokumento, kailangan may legal significance. Kasi pag pineke mo isang dokumento, tapos nilagay mo lang sa bahay mo, nilagay mo lang sa mesa mo, walang legal significance yan. So, hindi yan falsification. Kasi from the word falsification, may epektong legal. Gumagawa ka ng peking dokumento para makanakaw ka sa kaban ng bayan. Yun ang falsification. So, from falsification, pineke mo isang public document, but ang epekto nun, legal significance. Yun yan. Ayan. Ito naman po, kay Mark. Ano ba, may kinalaman ba ito sa graft and corruption? Ano po itong graft and corruption? Ang graft and corruption, nagnakaw ka sa kaban ng bayan that causes undue injury to the government. Yun ang graft and corruption. So, ang graft and corruption, gumagawa ka ng mga pagnanakaw sa kaban ng bayan, ang epekto nun, it will cause damage to the government or it will cause damage to the public. Yun ang tinatawag na graft and corruption. Ayan. Well, pag sinabi natin graft and corruption, parang medyo general po yung term na yan. Yes. Pero meron bang graft and corruption kahit walang malversation and Yes, pwede yan. Kasi iba yung malversation. Ang malversation, ninakaw mo ang isang public funds, tapos kailangan ang nagnakaw, public officer. And hindi lang ordinary public officer, must be an accountable public officer. Meaning, may control siya sa pera or kwarta na ninakaw. Yun ang tinatawag na malversation. But if you say corruption, kahit wala kang control, nagnakaw ka sa kabadang bayan, corruption yan. But ang malversation, may special requirement. Kailangan ang nagnakaw, public officer. Second, yung public officer, kailangan may control or may tinatawag siyang accountable officer siya sa kwarta na ninakaw. Ganun yan. Pero pagdating naman sa malversation, kay Mark, mahirap ba itong patunayan? Hindi siya mahirap, but hindi siya madali. Bakit? Kasi if didemanda ka ng malversation, kailangan i-prove mo na may illegal na pagnanakaw. Pangalawa, ang ninakaw, pera, kwarta. Hindi lang ordinary kwarta, kailangan public funds. Kasi public funds galing sa kaban ng bayan. Pang-apat, kailangan ang nagnakaw, public officer. And kailangan yung public officer na yan, must be an accountable public officer or kailangan may control siya sa kwarta na ninakaw or kailangan may intent to gain siya. Kung wala yun sa mga elemento ng batas, madismiss ang kaso. That's why, hindi siya madali, hindi din siya mahirap. Pero sa akin, hindi siya madali. So, kailangan talaga effort on the part of the prosecution to prove every elements of the crime. Ganon yan. Ayan. Well, pwede ba managot yung principal kahit hindi siya yung gumawa ng krimen? Oh, siya po, principal. So, what do you mean by principal? For example, boss. Boss ka. Tapos, inutusan mo yung tao mo na mag-malverse ng public funds. Can you be liable kahit hindi ka naman ikaw nagnakaw? Yes. Kasi, basta may conspiracy. If may conspiracy or may direct participation, even the principal will be liable. Or we say principal, meaning the boss. Even the boss can be liable basta may conspiracy. We say conspiracy, nagsabuatan sila kasama ang kanyang staff na nakawin ang kaban ng bayan. Well, speaking of, nabanggit niyo po yung tungkol sa conspiracy, Kuya Mark. Ano ba ito at mahirap rin ba itong patunayan?
From the word conspiracy, kailangan dalawa, two or more person nagsabuatan. Two or more person nagsabuatan na mag-commit ng krimen. And kailangan may intent to commit a crime sila. Ibig sabihin, how to prove conspiracy, mahirap i-prove yan kasi kailangan series of acts. Hindi pwede na isang action lang may conspiracy na hindi. Kailangan every elements of the crime, every action until the commission of the crime, kailangan i-prove yan sa korte. So ang conspiracy, kailangan i-prove mo ang each and every elements, each and every series of acts. Kailangan mo i-prove sa court yan to prove conspiracy. From the word conspiracy, meaning may sabuatan and may intent to commit a crime. Yun ang tinatawag na conspiracy. Well, may kinalaman or sino ba dito ang may burden of proof pagdating sa malversation through falsification? Ang may burden of proof is the prosecution. Ang may burden of proof to prove that the accused is guilty beyond reasonable doubt is the prosecution. You say the prosecution, meaning the Department of Justice, the Office of the Ombudsman through the Special Prosecutor, sila ang may burden of proof, sila ang may obligasyon to prove that the accused is guilty of the crime because the accused is presumed innocent. Pag accused ka kasi, presume ka ng innocent, wala kang obligasyon to prove that you are innocent because you are already presumed innocent. Ang may burden of proof is with the prosecution. The Department of Justice, the fiscal, or the prosecutor, the special prosecutor of the Office of the Ombudsman, sila ang may burden, sila ang may obligasyon to prove each and every element of the crime. Kung hindi nila mapapatunayan yan, madismiss ang kaso. Bakit? Kasi the accused is presumed innocent until the otherwise is proven. Naku, Kuya Mark, isipin natin ng isang example sa nangyayari ngayon sa ating mga public officials o dating public officials. And ano ba itong mga kasong kinakaharap ni dating Senator Bong Revilla? May kinalaman ba ito sa topic natin? Ang kaso ni former Senator Bong Revilla is about malversation through falsification. Yun ang kaso niya, but still pending pa yan sa court. So kasi pending pa yan sa court, he enjoys the presumption of innocence. Hindi pa naman siya convicted beyond reasonable doubt. But ang tanong dito, nabasa ko yung kaso ni Senator Bong Revilla, hindi siya nag-undergo ng preliminary investigation. So yun ang problema sa kanya kasi yung original na complaint, hindi siya kasama. Hindi siya kasama kasi ang original na complaint, ibang tao ang kasama. I think yung dating user ng DPWH o sino yung mga kasama. Tapos hindi siya kasama or hindi siya na-implead as respondent. Nasama sila through a motion. Through a motion, and ang basis ng motion is only the affidavit of that Yusek. I think Yusek Bernardo. So yun yan. So siya yung basis for the inclusion. And sabi kasi ng ating Korte Suprema, preliminary investigation is part of substantive right. It is part of due process. Kung hindi mo na-comply ang preliminary investigation, preliminary investigation, Carlo, nag-file ka ng complaint, kailangan sagutin mo ng counter affidavit. Di ba? Tapos may reply, may rejoinder. So yun ang tinatawag na preliminary investigation. Hindi nangyari yan. Kasi ang nangyari, by mere ordinary motion to include additional respondent, doon nadamay si Senator Bong Revilla. So yun talaga ang issue about yung kaso niya ng malversation through falsification. So hindi niya na-avail yung right to conduct, right to have a preliminary investigation. Pero nung recently lang, Kuya Mark, kasi nagtaka din ako, bakit yung Sandigan Bayan, sila mismo yung parang nag-ano ng plea na not guilty kay dating Senator. Kasi if you're the accused, during arraignment kasi tanungin ka, guilty or not guilty? Pag sabihin mo guilty, guilty ka. So inamin mo na, so may epekto sa pag-aamin. Kung sabihin mo not guilty, o tuloy ang trial. Ganoon lang yan. Pero kung tumahimik ka, hindi ka nasasalita, or ayaw mo mag-enter ng plea, ang court ang mag-enter ng plea sa'yo of not guilty. So hindi pwede na ang court mag-stop ang procedure ng court kasi tumahimik ka dyan. Kailangan ka sumagot. Kung hindi ka sumagot, ibig sabihin, it means no. Hindi mo inamin. So that's why, nung tinanong si Senator Bong Revilla kung guilty or not guilty, ang sinabi niya, hindi siya sumagot. So kasi hindi siya sumagot,
or kung sumagot man siya o hindi siya nag-enter ng plea, so the court will enter a plea for him. So, a plea of not guilty ang pinasok sa record ng court. Kasi kailangan kasi ng arraignment bakit kailangan ng arraignment sa court, sa criminal cases procedure? Kailangan ng arraignment in order for the court to have jurisdiction sa person of the accused. Kasi iba naman yung pag-issue ng subpoena, yung mga warrant, mga ganun. So iba yun. But pag-enter ng plea, the court will only acquire jurisdiction sa person of the accused. In this case, pag nag-plea siya or not enter a plea, the court kailangan magpasok ng enter of that plea para the court will acquire jurisdiction sa person of the accused. So, yung korte pa lang ang gagawa ng paraan para ma-sanction. Pero, well, in-imagine ko, dahil lang sa motion or sa sinabi nung dating DPWH Undersecretary, bigla siyang nasali. Yun nga. So, nagtaka nga ako eh. Kasi alam ko yung mga kaso, hinawakan ko mga kaso, kailangan pag mag-file mo na ng complaint affidavit, pagkatapos, sagutin mo, counter affidavit. Tapos, mag-reply ka, tapos mag-rejoinder naman yung kabila. Yun talagang normal, yung tinatawag na preliminary investigation to determine kung may prima facie evidence with reasonable certainty of conviction. So how can you determine kung hindi ka naman nagsabagot ng counter affidavit mo? Hindi. Mere motion lang ang final. Mere motion on the basis of the affidavit of nung dating undersecretary ng DPWH, dun nasama siya. That's why I believe na this is my personal opinion na walang due process na avail ni Senator Bong Revilla. And second, hindi niya na-avail yung right to preliminary investigation, which is part of the substantive right. Kung hindi mo avail yan, it means that there is violation ng due process. And due process is mandatory, guaranteed yan ng ating saligang batas. Ayan. Well, marami din nagtatanong sa ating mga kababayan, Kuya Mark, kung halimbawa yung isang akusado ay naresto, maraming naniniwala sa kanila na kung na-arresto or may kaso ka, guilty ka na kagad. Totoo ba yun? Kung example, may warrant ka o may kaso ka, hindi ka naman guilty because you are presumed innocent until there's an evidence of guilt beyond reasonable doubt. That's very basic in constitutional law. Sabi ng batas, allegation is not equivalent to guilt. Ang ibig sabihin ng allegation is not equivalent to guilt. The mere fact na may kaso ka, the mere fact na may warrant ka, hindi ibig sabihin guilty ka. Kahit may warrant ka, requirement kasi ng issuance of warrant of arrest is only probable cause. It means there's only a preliminary findings of your possible guilt, but hindi yan ibig sabihin guilty ka na. Kasi ang guilt beyond reasonable doubt, yun ang requirement for your conviction. The mere fact na may warrant ka, hindi ibig sabihin guilty ka na. Hindi ibig sabihin criminal ka na. Hindi ibig sabihin may kasalanan ka na. That's part of the criminal procedure na may issuance ka ng warrant kung may probable cause. But the issuance of probable warrant, it is only a preliminary findings. That is not a proof beyond reasonable doubt. Proof beyond reasonable doubt is a requirement ng ating saligang batas bago i-convict ka ng isang krimen. Ganun yan. Ngayon, Kuya Mark, ano ang dapat gawin ng prosecutor para ma-convict ng malversation through falsification o ng graft and corruption? Anong gagawin ng prosecutor? Very simple. Ang gagawin ng prosecutor, kailangan i-prove niya na may illegal misappropriation. Ibig sabihin, may pagnanakaw. I-prove niya yan. Second, ang ninakaw, kwarta. Pera. Ang ninakaw. Third, ang kwarta must be public funds. Meaning, galing sa kaban ng bayan. Kung mga advances lang, kasi yung allegation ni Senator Bong Revilla, advances. Yung allegation, advance. Which advance? Hindi, galing sa kaban ng bayan, advances. May advance sa bayan. Parang ganun. So, advances is not considered public funds. It is a private fund. So, maybe there's a technical issue dyan. Kasi requirement ng batas, pag malversation, kailangan may illegal. Kailangan i-prove yan ng ating mga prosecutors na may illegal misappropriation. Meaning may pagnanakaw ng kwarta. Yung kwarta na yan must be public funds. Third, ang nagnakaw, public officials or public officer, meaning government employee or officer. Fourth, kailangan yung public officer accountable, meaning may control sa pera ng bayan and must have intent to gain. Kung wala yan, ma-dismiss ang kaso. So, ibig sabihin, yun talaga ang mga obligasyon ng prosecutor to prove para ma-convict ng guilt ang isang akusado. Yan.
Ngayon, pagdating naman sa yung sino ang may control ng budget or nung funds, may control ba itong isang senador sa pag-release at pag-implement ng government funds? O, basahin natin, ano bang obligasyon ng isang senador? Ang obligasyon ng isang senador is to make laws. Gagawa ng budget, gagawa ng batas, mag-review ang batas, yun ang gagawin ng batas o ng senador or mag-conduct ng hearing in aid of legislation. Yun trabaho ng isang senador o congressman. Ang senador, hindi naman niya obligasyon ang mag-implement ng mga projects. Hindi naman siya engineer. Hindi siya doon hindi obligasyon ng senador na mag-implement ng project. Hindi din niya obligasyon na mag-disburse o magbayad sa mga magbili ng mga equipment, pagbili ng mga materials. Hindi trabaho ng senador yan. Ang trabaho ng senador is to make law. Ibig sabihin, the one who has the obligation to implement the project, sino? Ang executive department. Sino ang executive department? DPWH. For example, flood control. Sino ba ang magtayo ng flood control project? Senador ba? Hindi. Ang senador, legislation lang yan. Yan. Ang the one who will has the obligation to implement the project, ang executive department through the DPWH or the Office of the President. Yun yan. Second, mga LGU, mga mayor, mga governor, or the contractors. Ang maybe the senator or mga congressman, they will only endorse the project. They can endorse the project, pwede naman yan. But, sabi ng batas, criminal liability is not presumed. The mere fact that you endorse, it doesn't mean that you implement the project. So, ang tanong kasi dyan sa requirement ng malversation, the public officer must be an accountable public officer. Meaning, ang public officer may control sa pera. Kung nag-endorse ka ng project, may control ka ba sa kwarta? Hindi. Kung nag-endorse ka ng project, ikaw ba nag-implement sa project? Hindi. So, sino nag-implement ng project? DPWH. Diba? Sila ang nag-implement ng project. Sino ba ang nagbayad sa mga contractor? DPWH. Senador ba? Hindi. Congressman ba? Hindi. Ang congressman, they will only endorse. They will endorse, but sabi kasi ng batas, criminal liability is not presumed. Hindi pwede i-presume yan. Kailangan mo i-prove yan beyond reasonable doubt. So, ibig sabihin, ang requirement kasi ng batas ng malversation, kailangan ang akusado must be a public officer, and kailangan yung public officer must be an accountable public officer. Yung si accountable public officer, kailangan may control siya sa pera na ninakaw. Kung wala siyang control, baka makalusot siya sa kaso. Baka ma-acquit siya. Kasi very clear kasi ang batas. Ang kailangan ng akusado must be a public officer. Hindi lang public officer, accountable public officer or has control of the funds. Kung hindi mapatunayan yan, yun, baka ma-acquit siya sa kaso. So, hindi lahat ng public officers ay pwedeng makasuhan itong malversation? Hindi. Kasi iba naman yung perjury, iba naman yung tinatawag na mga ibang kaso, mga government corruption, mga pandarambong, mga plunder. But we are talking here of malversation. Ang requirement ng malversation, kailangan ang akusado, public officer, and second, yung public officer must have control of the funds or must be an accountable public officer. So, ang senador, hindi naman siya accountable officer. Ang congressman, hindi naman. So posible makalusot sila sa kaso malversation. But I'm not saying that makalusot sila sa ibang kaso. Yung plunder, yung mga government corruption, ibang issue yan. But with respect to malversation, iba. Kasi ang malversation, kailangan the public officer must have control or must be an accountable public officer. So ang congressman, ang senador, ano bang trabaho nila? Gagawa ng batas. Sila bang taga-implement ng batas? Hindi. Sila ba ang tagabayad sa mga supplier ng mga materials? Hindi. Ang trabaho nila, maybe they will endorse, but endorsement doesn't mean implementation. Kasi sabi ng batas, criminal liability is not presumed. Kailangan mo i-prove yan beyond reasonable doubt. So, sa example natin ngayon, Kuya Mark, itong sa kaso ni Senator Bong Revilla, anong sa tingin niyo ang posibleng magandang depensa dito? Maraming mga possible na defense. For example, ako yung abogado, ha? Example lang ito. Ano mga possible defense ni Senator Bong? Number one, may pagnanakaw ba? So, tanong, ano bang ebidensya ng pagnanakaw? So, kailangan may ebidensya na may ninakaw na kwarta. Ang kwarta na yan, galing ba sa kaban ng bayan? Ibig sabihin, galing sa may mga butchers, galing sa pera ng bayan. Yun, may mga ganun ba?
Kasi ang allegation kasi, advances. So hindi naman kwarta galing sa kaban ng bayan. Kasi ang possible defense diyan, may magnanakaw ba? Pangalawa, ano ba ang ninakaw? Kwarta ba? O hindi? Kung kwarta yan, galing ba sa kaban ng bayan? Fourth, is a senator a public officer? Yes, public officer. But is he an accountable public officer? No. So yun ang mga possible defense. So hindi siya accountable officer, wala siyang control sa kwarta ng bayan o sa yung alleged na ninakaw. So yun ang mga possible na mga depensa. Granting na kumpleto lahat yan, may proof ba beyond reasonable doubt? May mga ebidensya ba na to prove that he's guilty of the offense charge beyond reasonable doubt? So yun ang mga posible na mga argumento, posible na mga depensa. Ayan. At well, kung matatandaan natin mga kapartner at Kuya Mark, ay si Senator Bong Revilla ay nakasuhan dati nung Plunder nung way back 2013. Pero Yun. May kaso siya. 2018. 2018. Oo, 2018. May epekto ba ito sa kanyang kinakaharap ngayon na kaso? May malaking impact. Malaking impact yan. Na-acquit siya noong 2018 sa kasong Plunder. Bakit malaking impact yan? Yes, separate ang kaso na Plunder, na kaso niya noong 2018 na na-acquit siya, separate yun sa malversation, na magkaiba yun. But, yung pag-acquit sa kanya, it shows na ang prosecution, there is a possibility that they fail to, may failure to prove beyond reasonable doubt. So, ibig sabihin, hindi perfect ang prosecution. Minsan ang prosecution nagkakamali. Minsan hindi nila kayang papatunayan ang mga charges sa korte. So that's why na-acquit si Senator Bong Revilla. So therefore, it shows na yung acquittal niya, it shows na pwedeng magkamali ang prosecution. Yung acquittal niya, it shows na yung prosecution posibleng hindi nila kaya na papatunayan ang mga charges laban sa isang akusado. So yun ang impact ng acquittal niya noong 2018. At well, before tayo mag-break, Kuya Mark, itatanong ko lang din to. Ano ba ang kaibahan, o para lang din sa kaalaman natin mga kababayan, anong kaibahan ng Plunder sa malversation? Ang Plunder, may series of acts. Series of acts na ninakaw mo more than 50 million. Kailangan may 50 million na worth. Hindi kailangan accountable officer ka. As long as may ninakaw ka na more than 50 million na from the public funds, that is Plunder. Ang malversation iba. Kasi kailangan may ninakaw ka, you are public officer, and hindi ka lang public officer, kailangan you must be an accountable public officer or you must have control of the funds. So, mas mahirap i-prove ang malversation kasi kailangan mo i-prove na yung akusado, public officer, and hindi lang public officer, kailangan may control siya sa money involved. Kung wala siyang control of the money involved, pwede siyang ma-acquit ng malversation. Yun ang pagkakaiba ng malversation sa Plunder na kaso. Well, pahabol na lang din. Since nabanggit niyo, Kuya Mark, na mas madaling makasuhan ng Plunder, paano ba siya makasuhan? Or yung kaibahan niya sa malversation, kasi yung malversation, medyo, Hindi, pwede naman separate. Pwede man may kaso ka ng malversation, may kaso ka ng Plunder. And I believe yung Plunder na kaso ni Senator Bong nasa DOJ pa. So, wala pang probable cause yun. But yung malversation, yun ang naakyat sa korte, sa Sandigan Bayan. So, yun ang pagkakaiba sa dalawa. But of course, we're not talking here the merits of the case. We're talking here of the procedure. Ano pagkakaiba ng procedure? And of course, for academic discussion, ano yung malversation, ano yung plunder, ano yung procedure ng korte. So, yun lang pinag-usapan natin dito. Yan mga kababayan. At kung meron kayong mga katanungan, ay maaari nyo po ipadala sa ating mga hotline na naka-flash sa inyong screen. At syempre pa, huwag kayong lipat ng channel, dahil magbabalik lang po ang Pinoy Legal Minds. Children will grow up and bring the joy, the love, the peace
and compassion to the whole world. We only have one planet. We only have one Earth. And I hope that this new generation of children that we have reached out will become millions and billions and bring peace on Earth. Bring peace to humanity. Hoy, magnanakaw! Tingin! Pulis to! Hala, magnanakaw! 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 Hoy, magnanakaw! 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 Ano kayang gagawin ko? Ipamimigay ko yung konti para tumigil sila sa pag-iingay. Pare, magnanakaw, namimigay ng pera. Eto ang sayo. Wow! Ang bait ng magnanakaw! Eto naman sayo. Kuya, yung Eto share ko! Sana Huwag ka nang maingay. Eto pa. Tama na yan. Nakikipalato lang kayo eh. Huwag nang maingay. Di ba? Konti lang pinamigay ko. Mabait na ako. Tahimik na sila. Easy. Ngayon, pwede ko na tong suluhin. Masaya ang mga tao, pero tama po ba ito? Di po ba ang nakikinabang sa magnanakaw ay kasabwat ng magnanakaw? Ikaw, kinukonsenti mo ba ang legal na korupsyon? Pasasaan pa ang kalayaan kung ang mga alipin ngayon ay sila din naman mang-aalipin bukas. Ibigin mo ang iyong bayan ng sunod kay Bathala sa iyong kapurihan at higit sa lahat sa iyong sarili. Hindi natin mapapalaya ang ating mga sarili maliban kung sumulong tayo na nagkakaisa sa iisang hangarin. Ang tunay na makabayan ay ang tumutupad ng pagpapabuti ng kanyang mga kapwa, gaano man kaaba ang kanyang katungkulan. Naway magsilbing paalala ang kanilang mga salita upang lalo nating mahalin at tapat na paglingkuran ang minamahal nating inang bayan. At iyan po, nagbabalik po ang ating programa Pinoy Legal Minds. Kasama niyo pa rin po si Kuya Mark at siyempre ako. At ngayon, Kuya Mark, merong mga katanungan na ating mga kababayan. Ito number 1 kay from Toto. Attorney Mark, ano po ang tinatawag na technical malversation? Pareho ba ito sa... Malversation, iba. Ang
ang malversation, ordinary malversation of public funds, kinuha mo ang kwarta ng bayan, ikaw is a public officer, accountable public officer for your consumption. Ninakaw mo para sa sarili mo. May intent to gain ka. Yun ang tinatawag na malversation. Ang technical malversation, iba. Ginamit mo ang kwarta ng bayan sa ibang purpose. Example, ang purpose ng kwarta ng bayan is kailangan sementohin ang isang street. 10 kilometer sementohin mo. Pero ang ginagawa mo, hindi mo ginamit pag semento. Kung hindi, ginamit mo for scholarship program. So, iniba ang purpose. Pag ibang purpose, kasi ang purpose ng batas sa ordinansa ng LGU, gamitin yun para isemento isang 10 kilometer na road. Pero ginamit mo, kinuha mong kwarta na yan, ginamit mo for scholarship program, for public purpose pa rin, but ibang purpose. Yun ang tinatawag na technical malversation. So pwede ka palang kasuhan yan kahit na yung budget na gagamitin mo sa isang, for example, itong flood control, ginamit mo sa ibang, paano po kung halimbawa, emergency response or disaster? Kailangan may batas. Kailangan kasi may requirement bago mo gamitin ang batas, there must be proper appropriation. Kasi appropriation, there must be a law. For sa local government, there must be an ordinance na gamitin yon yung funds na yan. Kasi public office is public trust. Yung mga public funds naman na yan, hindi naman kwarta ni mayor yan or kwarta ni governor. Kung hindi, kwarta ng taong bayan yan. So hindi mo pwedeng gagamitin yan sa anong gusto mo. Kung nakalaan yan, nasimentohin ang isang daan, tapos hindi mo ginamit mo pagpabahay sa mga mahihirap, so kailangan baguhin mo muna ang ordinansa. Kasi kung diretso mo ginamit na walang ordinansa, that is considered technical malversation. Yan. Ito naman mula kay Raymond. Attorney Mark, sino lang ba ang pwede magsampa ng kaso ng malversation? Pwede ba ang private individual? Pwedeng private individual ang mag-file ng kaso. Pwede rin ang DOJ, NBI. Pwede rin kasi malversation is a public crime. So anybody can file a case. Yan. Meron pa isa from Marites. Good morning po, Attorney Mark. Ano ang epekto ng restitution? Maalis ba nito ang criminal liability ng sangkot sa krimen? Not necessarily. Pwedeng ma-reduce ang criminal liability, but hindi kasi the crime was already committed. Na-consummated ng crime. So, pwedeng mabawasan ang criminal liability, but may crime pa rin. Yan. Maraming salamat po. At ngayon, balik po tayo sa topic ng malversation. Ang mga testimony ba ng whistleblower ay makakonsider ba na mabigat na ebidensya? Ang testimony ng mga whistleblower, they are not considered conclusive. Kailangan may corroborative witness, may mag-corroborate sa kanyang testimony. Hindi lang witness, kailangan documentary evidence, and yung kanyang testimony must be consistent. Hindi pwede na the mere fact na whistleblower ka, totoo na yung sinabi mo. Because you are just a whistleblower, you are just a witness, but ang ating saligang batas very clear, presumption of innocence on the part of the accused. So the mere fact na may mag-testify sa'yo, hindi ibig sabihin guilty ka na. So, kung may whistleblower na nasasalita dyan, hindi conclusive yung kanyang sinasabi. So, same also yung kaso ni Senator Bongrebilla kasi may nag-apply kasi ng, I don't know kung nag-apply ng to be a state witness itong si Yusek Bernardo. Ano ba requirement to be a state witness? Ang state witness isa sa requirement, you must not be the most guilty. If you are the most guilty of the alleged crime, you are not qualified. You are disqualified to be a state witness. State witness kasi mawala para kang acquitted sa lahat ng kaso mo. Basta sabihin mo lang anong dapat mong sabihin mo lang ang lahat na nalalaman mo. So pwede ka mag-state witness. But to be a state witness, you must not be the most guilty. So sino ba ang most guilty sa kasong malversation? Ang most guilty sa kasong malversation must be a public officer who has control of the funds. So ang tanong dyan, sino ba ang control sa funds? Sino ba ang may control sa funds? Depende na sa court yan to decide. Kasi if you have, ang may control sa funds, meaning you are the accountable officer. So, is Senator Bongrebilla may control ba sa funds? Yung first question. Is he an accountable officer? The second question. How about Yusek Bernardo? Is he a public officer? Yes. May control ba siya sa funds? Is he an accountable officer? Yun ang dapat ipaliwanag sa korte. Ayan. Kuya Mark, maraming nagsasabi na ang mga high-profile politicians ay targeted
sa kaso for political reasons. Posible ba yan? Marami yan. For example, kayo sa impeachment. Oh, that's highly politically motivated. Kasi in a democracy, lahat ng mga movement sa mga politiko, may kalaban talaga na mag-file ng kaso. In a democracy. Because they are part of a democracy, may mga check and balance, may mga discussion sa public. So, posible talaga na may magpa-file ng kaso. So, posible na nag-file ng kaso kasi gusto ipakulong ang kalaban. Pwede rin politically motivated because we are in a democracy. In a democratic and a republican government like the Philippine Republic. So, dapat ang court should decide not based on political consideration. They should decide based on law, based on evidence, and based on jurisprudence. Yun ang dapat ang basihan ng korte. Kailangan ang korte bulag, di ba? Ang korte bulag yun, ang symbol ng justice, then may tibangan. Kailangan, hindi na tingnan kung ano yung mga political consideration dyan o ano yung mga political narratives dyan. Kailangan ang i-consider ng court, anong batas na nalabag. So, i-define natin, for example, malversation. I-define natin ang malversation. May nalabag ba sa crime ng malversation of public funds? O yun, batas ang basihan ng korte. Pangalawa, ebidensya ang basihan ng korte. Jurisprudence ng Korte Suprema ang basihan ng korte. Hindi pwede basihan ang political consideration. Otherwise, may mockery of justice na tayo. So, nawala na ang hustisya sa Pilipinas. Kasi, when we say justice, kailangan based on law, based on evidence, based on jurisprudence, kailangan walang involved ang political narratives, walang political consideration. Otherwise, masisira ang ating government kung may mga political consideration ang pag-decide ng court. The court should only decide based on law and based on evidence. Kuya Mark, maraming nagtatanong kung bakit matagal daw matapos yung mga kaso tungkol sa mga ganitong issue like graft and corruption. Bakit matagal? Number one, very basic. Kasi there are thousands of documents involved. So, daming mga involved na mga dokumento. Libo-libo ang mga dokumento. Pag-file ka ng kaso malversation, mga ilang libong pages yan. So, matagal tayo. Basahin lahat ng pages yan. Basahin. So, thousands of documents. Second, hundreds of witnesses. Daming mga witnesses na mag-testify. Pangatlo, may mga audit pa. May procurement records pa na kailangan ipresenta sa korte. So, matagal talaga yan. Kasi very basic. Due process requires time. Kailangan talaga ang oras sa due process to avoid wrongful decision. Minsan kasi, baka magkamali ang korte kasi tao din lahat yan eh. Hindi naman sila Diyos. Minsan magkamali din yan. So, kailangan careful sila sa kanilang decision. Hindi sila pwede magmamadali. So, kailangan careful sila. Ang due process requires time. Kasi ang dami, for example, 100 witnesses, 20,000 documents. Paano mo i-prove yan? I-present mo isa-isa yan, di ba? So that's why, minsan magtagal talaga ang kaso. Ganon yan. Yan. At siyempre, yung mag-ano pa niyan, maraming proseso dadaan. Ito naman po, Kuya Mark, anong mangyayari naman kung yung mga ebidensya ay mga mahihina? Pag mahina ang ebidensya, the accused is entitled for acquittal. Why? Kung mahinang ebidensya, for example, dinimanda ka ng malversation through falsification. Kung walang ebidensya, o kahit may ebidensya ang konti, but mahina ang ebidensya, the accused is entitled for acquittal. Bakit? Because the accused is presumed innocent. Presumed talaga ang akusado na inosente ang akusado. Hindi niya kailangan papatunayan na inosente siya. Because the Constitution, ang ating saligang batas, nagsasabi na inosente siya. Presume inosente siya. Yun ang sinasabi ng ating saligang batas. Ang prosecution, sila ang may obligasyon to prove na guilty ang akusado. Beyond reasonable doubt. Kung hindi man papatunayan ng prosecution that the accused is guilty beyond reasonable doubt, entitled talaga ang accused ng acquittal. Sabi ko nga, allegation is not equivalent to guilt. Kailangan papatunayan sa korte ng prosecution that the accused is guilty beyond reasonable doubt. Kung hindi mapapatunayan yan, right ng isang akusado na ang desisyon dapat acquittal. And that is part of due process and that is part of a democratic system sa ating bansa. Ayan. Pakalinaw mga partner. Ito naman, may tanong po si Paquito.
Kailangan bang may actual damage para ma-convict sa falsification? Ang falsification, example, gumawa ka ng peking dokumento. Tapos yung peking dokumento, nilagay mo lang sa bahay mo. Walang damage. Hindi yan falsification. Kailangan may damage. Hindi pwede na mere fact na pinake mo isang dokumento, guilty ka na ng falsification. Kailangan pinake mo isang dokumento and may legal significance. Kasi legal significance, may damage involved. Pag may legal significance, yan, pwede ka na maging liable ng falsification. Kung walang legal significance, gusto mo lang kopihin ang drawing ni yung babae na painting, anong pangalan? Ano ba yun? Mona Lisa. Mona Lisa. Pinake mo si Mona Lisa. So, is that falsification? Pinake mo ang perma ng presidente ng Pilipinas. Is that falsification? Pinake mo, pero nilagay mo sa mesa mo. Hindi falsification yan. Pero ginamit mo to have legal significance. Yun. You can be liable for falsification. Yan. Kaya, Kuya Mark, ano ang dapat tandaan ng publiko sa mga kasong kriminal na pending sa korte? Ang kasong kriminal, may mga controversial na kaso, may mga kilalang mga involved na tao. Huwag mong tingnan ang tao. Tingnan mo ang ebidensya. Huwag mong tingnan dahil siya si former senador, siya sikat siya na artista, sikat siya na negosyante. Huwag mong tingnan doon. Tingnan mo ang ebidensya. Kasi sabi ng batas, 3 ang i-consider sa mga ganyang kaso. Ano yung 3? First, the accused is presumed innocent. Kailangan ipapatunayan ng prosecution na guilty si accused. Si accused, walang obligasyon na sabihin siya na inosente siya. Because ang ating saligang batas mismo ang nagsabi that you, the accused, you are presumed innocent. So, presumed innocent ka, ibig sabihin, the prosecution, sila ang may obligasyon to prove that you are guilty. Kung hindi nila mapapatunayan na guilty ka, you are entitled for an acquittal. Bakit? Because you are presumed innocent. First, presumption of innocence. Second, yung tinatawag that there must be proof beyond reasonable doubt. Hindi lang ang prosecution magpresenta ng ebidensya. Hindi lang ebidensya ang kailangan. Kailangan yung ebidensya na yan, proof beyond reasonable doubt. Walang kaduda-duda na ginawa niya ang krimen. Kung may konting kaduda-duda, may konti lang. Acquittal. Kasi sabi ng batas, hindi lang pwede na magpresenta ang prosecution ng depensa o ng ebidensya. Kailangan magpresenta ang prosecution ng proof beyond reasonable doubt that the accused is guilty of the crime charge. Kung hindi yan mapapatunayan, acquittal ang dapat ibigay ng korte. Pangatlo, kailangan ang korte mag-decide based on law, based on evidence, and based on jurisprudence. Hindi based on chismis, hindi based on political issues, hindi based on social media, mga vlogger dyan. Hindi. Kailangan based on evidence. Hindi siya pwede, the court will decide dahil may mga vlogger na nagsasabi na guilty siya or dahil sa public opinions. Hindi. Kailangan hindi magde-decide ang court based on public opinions or based on blogs or social media or based on news. So, hindi dapat i-consider ang public opinions. The court will only decide based on evidence and based on law and based on jurisprudence. Yung 3 na yan. Ano 3? Number 1, the accused is presumed innocent. Pangalawa, the burden of proof is with the prosecution. Kailangan prosecution mag-prove siya, magpresenta siya ng ebidensya that the accused is guilty beyond reasonable doubt. And third, the court should decide based on law, based on evidence, and based on jurisprudence, hindi based on public opinion or social media blogs. Yun yan. Yan. Mayroon pa tayong katanungan mula sa ating viewer, Kuya Mark. From Estong, pwede bang makonvict kung walang physical handling ng dokumento? Hindi lang siya physical handling. I repeat, kailangan kung gumawa ka ng anong klaseng convict yan? For example, falsification. Hindi lang ang falsification kasi, hindi lang yan na gumagawa ka ng fake document, falsification ka na. Kailangan ikaw mismo ang gumawa. Hindi man pwede na ikaw lang nagpresenta, guilty ka na ng falsification. Kailangan ikaw ang gumawa ng pag-falsify ng dokumento.
Di ba? Ikaw mismo ang nag-drawing dyan o ikaw mismo nag-peke ng perma ng presidente or sino bang tao dyan, sino bang Poncio Pilato na yan. Ikaw mismo ang nag-peke. Tapos, pinapresenta mo and it has legal significance sa pagpeke mo. Pero pag gawa ka lang ng komento tapos nilagay mo sa mesa mo, oh, ganda bang perma? Nakopya ko bang perma ni BBM? Hindi pwede ganun. Madismiss ang kaso. Kailangan yung perma na yan, ginamit mo para it has legal significance. Yan, you can be liable of falsification. Yan. Meron pa po tayong tanungan, Kuya Mark. Ano ba ang good faith defense? Itong tinatawag na, I repeat ha, what do you mean by good faith defense? Ang good faith defense, ibig sabihin, you must have honest belief na yung ginagawa mo tama. May honest belief ka na yung ginagawa mo tama and proper. So, ibig sabihin, naniwala ka na wala kang ginawang kasalanan, may nagbigay sa'yo ng pera, hindi mo alam kung anong saan galing yan, inabot lang sa'yo, tinanggap mo naman, akala mo birthday gift or Valentine's gift, o ano pala yun, galing pala yun sa Kaban ng Bayan. Galing pala yun sa flood control. Ay ba yun, ha? So, ibig sabihin, ang honest belief, wala kang intensyon to commit a crime. Wala kang intensyon kasi under the principle of mens rea, you cannot be criminally liable if your mind is not criminal. Ibig sabihin, in order for you to be criminally liable, kailangan yung utak mo criminal. Pero kung wala kang, hindi mo alam na yung pera na yun, tinanggap mo, galing sa flood control, na ghost project pala. Hindi mo alam. Yung tinatawag na honest belief. Ang honest belief, ibig sabihin, yung good faith defense, honest belief ka na yung ginagawa mo, legal, proper, walang hindi masama. So, yan, pwedeng ebidensya yan, o proof yan, or defense yan, para ma-acquit ka sa mga kaso. Yan. At ito tayo sa pinakamahalagang tanong. Ano ba ang ultimate lesson sa mga ganitong kaso, Kuya Mark? Mga kaso, for example, malversation, falsification, mayroon pa yung tinatawag na plunder, graft and corruption, yun ang mga common na kaso ng mga politiko. Ha? So, pero sometimes, madimanda ka, ba't hindi naman ibig sabihin na guilty ka na? May mga politiko na nakalusot, may mga politiko na na-convict, may mga politiko na na-acquit. So, that's part of the justice system. But, kailangan lang i-prove sa korte na ang korte decide based on law and based on evidence. So, ano yung mga ultimate lesson sa mga ganitong kaso? Number one, ang hustisya, minsan mabagal. So, hindi ibig sabihin mabagal, justice delayed, justice denied. Tama naman yan, justice delayed is justice denied. But minsan talaga, ang hustisya mabagal. Bakit mabagal ang hustisya? Daming ebidensya ipresenta mo, daming mga witnesses, daming mga dokumento. Minsan, ang hustisya mabagal. You have to accept that. But, as long as pantay-pantay, yun lang naman yun eh. Minsan mabagal, as long as pantay-pantay ang treatment, mayaman ka man, hindi ka man mayaman, senador ka man, congressman ka man, or barangay kagawad ka lang, or ordinary citizen ka lang, basta pantay-pantay ang batas. Minsan mabagal ang hustisya, as long as pantay-pantay. And second, dapat ang reputation ng isang tao must be protected by the due process. Hindi naman ibig sabihin na may kaso ka, kriminal ka na. Hindi naman dahil may kaso ka mga ganyan, sira na ang career mo sa politika. Daming na demanda, daming mga allegations na hindi totoo para lang sa political motive. May mga ganun. So ibig sabihin, dahil ba may kaso ka, guilty ka na? Hindi. Sabi ko nga, allegation is equivalent to guilt. So therefore, dapat ang reputation ng isang tao should be protected by the due process. Hindi dapat maligaya yung mga picture-picture ni Senator Bong na naka-yellow siya, mga nakaposas-posas pa. Presume innocent pa siya eh. Parang pinalabas na guilty na siya. Hindi dapat ganun. Sabi ko nga, ang reputation ng isang tao dapat iprotektahan ng ating due process. Second, ang hustisya minsan mabagal as long as pantay-pantay. Third, the accused is presumed innocent. So, kailangan i-avail niya yung presumption of innocence ng isang akusado. Fourth, ang obligasyon to prove that the accused is guilty wala sa kanya, or yung innocence wala sa accused, because the accused is always presumed innocent. Nasa prosecution. Ang prosecution, sila dapat ang magpapatunay that the accused is guilty beyond reasonable doubt. Walang kaduda-duda na ginawa niya ang krimen. Hindi lang nagpresenta siya ng ebidensya. Kung nagpresenta siya ng ebidensya, guilty na ba siya? Hindi.
Pwede may mga ebidensya, may nasubmit na mga ebidensya, but ang iyong ebidensya na yan, is it enough to prove that the accused is guilty beyond reasonable doubt? Kung hindi, the accused is entitled for acquittal. Yun ang ibig sabihin ng tinatawag na criminal justice system. Hindi daw dahil na inaakusahan ka na ng magnanakaw ka na. Hindi dahil inakusahan ka na estapador ka na. Akusasyon pa lang yan. Sabi ng batas, allegation is not equivalent to guilt. Hindi guilty dahil may akusasyon laban sa iyo, may kaso ka, guilty ka na. Hindi! In fact, wala kang obligasyon na pagpresenta ng ebidensya na inosente ka because you are already presumed innocent. The prosecution, kayo ang may obligasyon na magpresenta ng ebidensya. Hindi lang ebidensya, proof beyond reasonable doubt. Kung hindi, the accused is entitled for an acquittal. Yun ang ibig sabihin ng criminal justice system. Ayan. Ako, mga partner, marami tayong natutunan ngayong araw na ito tungkol sa topic na malversation and falsification. Yes, ang ginagawa natin dito, Carlo, wala tayong pakialam sa mga dinamanda dyan, di ba? Sa atin dito, this is just for academic discussion. Academic discussion na ito yung batas, ito yung mga karapatan ng mga akusado, hindi ibig sabihin na dinamanda ka na, guilty ka na. So that's part of the academic discussion and that is part of the mission and vision of Pinoy Legal Minds. Anong mission natin? To share legal knowledge, to educate the people, to educate yung mga kababayan natin about sa kanilang karapatan, about sa batas. And that is part of our advocacy ng programa natin sa Pinoy Legal Minds. At kung palagi kayong sumusubaybay sa programa ito, para na kayo nag-aaral din ng law in a simpler way. Yes. Ang ginawa natin in an elementary and basic way, yun ang explanation natin sa batas. Kasi hindi kailangan natin very technical kasi ang makaintindi dyan yung mga matatalino lang o mga abogado lang o ano ba. Sa atin, ang Pinoy Legal Minds was designed hindi para sa mga matatalinong mga nasa nakikinig. Design ito sa ordinaryong Pilipino para alam nila ang karapatan nila, alam nila ang batas, para alam nila paano nila depensahan ang kanilang mga sarili. Yun ang paano dinisenyo itong Pinoy Legal Minds dito po sa SMNI. Naku, Kuya Mark, bukod po sa ating programa, saan po ba nila kayo makukontak para sa libreng legal consultation? O for more legal advice, you can follow me sa Facebook page natin sa facebook.com/Mark Tolentino Law at sa YouTube, pakihanap lang youtube.com/Mark Tolentino Law Blog and TikTok, pakihanap lang Kuya Mark Tolentino. You can also call me sa mobile, sa Viber, sa WhatsApp, sa 0968-881-1912 or 0917-329-5353. You can also call me sa landline po natin sa 709-6203 or sa website natin sa mktlawyers.net. I repeat, 7,078.46. Yun ang landline po natin. 7,078.46. Thank you. Ayan. Pwede na nilang i-take note pag nag-live stream at i-replay natin. Yes, tama yan. Ayan. At naku, maraming salamat po muli sa ating mga taga-subaybay na walang sawang sumusubaybay sa ating programa. Sa muli, sa pangalan po ni Kapartner MJ Mondehara, ko po si Carlo de la Peña. Tutukan muli sa susunod na Sabado ang programang tatalakay sa ating karapatan at kaalaman batay sa batas. Ito ang Pinoy Legal Minds. Sa problema mong legal, sagot sa katanungan, Pinoy Legal Minds. Sinong kaagapay, harapin ang katarungan, batas at justisya sa Pinoy Legal Minds. Pinoy Legal Minds. This is SMNI News Channel. Truth that matters.